So what's up po mga bossing, mga kabayang OFW. So ayan, mamimilitan naman po kami ng lanting. Ayan po siya. Ito po yung lugar namin bimilitan. So ayan nga po si Buds Buddy. Ayun, andun po siya. Ayun. Ayan, napapaligiran po kami ng tubig dagat. Ayan. So tara na po mga bossing, samahan niyo po kami. Makatsamba po sana kami ng mga isda. Babad tayo. Takadali. Ha? Takadali, may huli. Uy, lakas. Huwag mo ano. Tika-tika ka pa, makawala pa yan. Sana? Madilim eh. Video. Oh, umihila siya. Oh. Laruin mo. Hindi ko yung pinupwersa eh. Oo, maputol, maliit. Maliit yan eh. Dugso ito. Dali. Buenos tayo. Kayo yung pa lang eh. Ayun o. Okay. Ayun o, paramdam na siya o. Ayun o. Ayun na. Naku, nawala pa yun. Nawala. Uy! Lalay lang. Lalay lang, huwag ka malalaglag. Puta, ayaw magbukas. Basal kamay mo eh. O, tek, ito na. Ito kami sa tubig. Ay, siya. Ayun. Talakitok. Talakitok, ay. Talakitok. Ay, hindi. Ayun na to. Bakuko. Angat. Ayun, malaki! Yeah. Sakita ko, yeah. Nakadali ng istang Bakuko. malaki. Pwede, oh. Gusto talaga nila hipon. Hipon talaga. Oo, hipon. Tingnan. Palitan ko yung paing ko. May hipon yan. Ako ng ano. Nilunok talaga. Bakit tayo mga pindot yung otso? Hindi pa play yung video niya. Hindi. Laki no? Oo, sabi sa'yo. Specialized ang nadali namin tatlo. Ayan siya. Hindi mag-play video niya. Ngayon pa. Dali. Kahit siya ko lang, biglang kumagat na kagad eh. Ganda no? Wow. Anong isda yan? Bakuko. Hindi pa naman. Anong isda yan? Isdang bakuko. Oh, yan. Yan. Sus, nagdugo na. Dugo na oh. Huwag mong paduguin. Dali sa panga eh. Napangahan siya eh. Oo, no? Yan. Sumatak pala niya. Hinihila ka. Oh, malakas. Uy, natumba yung kalaan ko. Kunin mo. Baka meron yan. Titik, play mo na. Huwag na, tama na. Tek, tama na. Hindi mo tanggal ah. Lagay ko lang. Sige. Tumba talaga yan. Mababa. Atik. Yan. Sus Maria. Tayo matanggal nung ano. Yung taga. Tigas ng kanyang labi. Tuloy mo na lang. Walang pabigat. Meron. Malo na sila. Gutom sila. Tek, gutom sila. Payan ng pusit. Ay, hipon. Yari sila dyan pag tumakbo dyan. Ba't di ko na natanggal yung taga? Naku naman. Naku naman. Hay nako. Ay nako. Ay nako. Nakakainis. Nakakainis naman oh. Nakahuli ka agad. Kasi yung kwan, pakain natin. Ay. Sa plastic sa gilid ng timba. Sa paa mo. Ah. Ere. Yeah. Heri mo. Ay, tain na yan eh. Ayos na. May long nose pala. Nagpakahirap pa ako magtanggal ng ano. Mukmati talaga eh. Ha? Mabilis naman. Nauna pa yung ano. Ayun na mga bossing. 1-0. Specialist na. Ayan. Agad-agad na. Sagad pa nga.
Nakalagay siya. Ito, doon. Yan o. Pag pinost ko, hindi naman para sa akin to. Nakago na cellphone. Meron na naman guys. Ayan. Ayaw na po. Malaban? Oo. Malabot na. Ano dala niya? Bako ko. Ano? Ano? Oh, nasa na? Hinihilas eh. Ano? Meron. Ayun o, ayun o. Kita niya eh. Ayun. Ayun. Ay, bakuko na naman. Ang laki na naman. May dalawa na. Ayun na. Ito. Bisan mo, angat mo kagad. Oh, ayan. Oh. Yan. Ganda. Walay. 2-0 na. 2-0 na. Hindi, maingay tayo. Magpahin kayo, magpahin kayo. Oh. Tingnatik. Ito si Ayos. Yung tagaluto, yung tagahuli. Ayan. Oh, ikaw naman Dante yung tagaluto. Humihila yata. Siya nga ng kwan eh. Buinas eh. Kaya. Grabe, laki ng bato. Humihila. Naiiris eh. Oh, dalawa na guys. Dalawa na. Angat mo, angat mo na. Hindi, sa nylon kawak. Aray ko. Nylon, sa nylon. Nakalis pa ako nakalis ka sa mata. Sa nylon kawak. Yan oh. Nylon. Yan, sa may tornillo. Yan. Ang laki. Yan, zero. Naman. Sa kamera ko naman. Oh, ayan. Oh. Nakakadalawa na tayo. Pakita kita. Kitchen. Isa pa. Oh, baka mo mapunta dun sa to. Pakita ko isa. Dadaybin mo yun naman. Yun. Oh. Laki. Magkapatid. Kapatid. Bunso yung Kasi isa. magkasilaki. Oo. Laki-laki. Sa milong nos. Ayan, ayan. Sa ilalim. Pali. Natataranta na yung... Tarata na, sa laki. Ayun, oh. Hagis muna ako. Oh, hagis mo. Hindi man mo yun. Di makikita ka. Wah, may disco dun ah. Oh, may disco dun. Itis ko, may party. Yung pain guys, yung hipon. Ayan oh. Yan ang pain. Naku, wala nang hipon. Hipon pala yung gusto nila. Mahal talaga yung gusto nila. Matamaan ako ah. Saglit lang. Dalawa kagad. Okay. Okay. Ayos na naman ang buto-buto. Ano naman, bakuko na naman yan. Makukunin naman to. Ha? Makukunin naman. Sus. Pangatlo na yan guys. Pagpakanin. So kanina hindi ko nakuha na yung akin eh. Yung dalawang huli niya. Lumalaban. Malaban. Wow, lumalaban. May itak siguro. Matapang lumalaban ha. May itak o may baril. Ha. Nasaan na? Ayun. Tatanong ko na. Ayan, malaki. Ayun, ay malaki. Oh. Malaki. Walay. Bakuko na naman. Pangatlo na guys. Angat! Ay, Dali. Ayun. Laki. Tik na naman. Yes. 3-0. 3-0. Ayun, dalawa guys oh. Ayan. Ang dalawa kanina hindi ko nakuhanan. Kaya puro ako na swerte yata kayo. Oh. Yung dalawa wala pa. Aba, meron na ako. Ayan oh. Ayan yung akin oh. Oh. Oh, isa. Isang danggit yan. Oh. Okay, bato wala. Nako. Ano ba? Tingnan mo, baka nandun na lahat. Ang mga bakuko. Oh. Yan guys. Nako si Bas Buddy walang huli. Siya to ka ngayon loto. Ako loto. Ano gusto nyo? Oh, ayan oh. Oh. Yes. Tatlo na guys oh. Mga bossing, mga kapatid ko ng W. Ayan naman po, magpapaya naman po tayo. Buenas yung taga ng malito. Oh, ayan oh. Tingnan taga mo. Tatlo! Ah. Ayun. Ginuskus niya sa puwit niya yan. Ginuskus. Kaya mo ba? Ginustos ko kasi sa put ko yung aking ano eh. Tatlo. Yung aking taga. Yan guys. Nakaka... Mga pain lang guys. Hipon lang. Oh, ayan lang oh. Si kitchen. Oh, yan. Hipon lang ang pain guys oh. Ipon. Hipon. Oh, ayan lang pa. Hipon lang. Hipon na hilaw. Yan. Simple. Oh.
Ay, magtatapon na naman siya. Swerte siya, tatlo kami. Wala huli ni Buds Buddy. Camera lang kami. Yan oh, tatlo guys oh, lalaki oh. May ano to, may 1 kilo wala. Mayroon. May 3/4 na to. Report mga ganyan. Nasarpa ako ng patanguli. Ano? Ay, tagaluto namin, nakahuli na rin. Tagahuli. Luto kayo ng bida. Anong masasabi mo, Tik? Wala Lanting. akong masasabi. Malas ngayon. Panalo ngayon si Alam mo ano. yung swerte. Pagbigyan natin. Uy, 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 uy. Malaki, malaki. Huli na Ito naman. mga bossing. With action ha. Sana, malapit na. Malapit na. Uy, naku, naku. Huwag kang kinakabahan ako eh. Nasaan na? Sana, madilim. Kaya natin dito. Malayo pa? Sana. Malayo pa. Ayun na. Ayun. Uy, malaki to. Oo, pang-apat na guys. Pang-apat na malakapas. O bakit dyan ka? Bakit? Parehas lang yan. Dito, angat mo na. Ayun na. Tatlo na inangat mo eh. Tatakot ka pa kahit makawala pa yan. Apat na mga bossing. Masapot. Yung dalawa, wala. Hindi ah. Lipat ko nga akin doon. Lipat ko nga doon sa dulo. Baka lampat ko naman ang bataliin mo. Okay guys, nakaapat Yan na na, si Kitchen. apat na mga bossing. Ayos ah. Oh. Uy! 4 piece. Ayan, fight na. Punta tayo nga sa pan. Ayun o, Nasaan na? kita na yun. Ayun siya. Kadupin niya ito. Pang-5 na guys. Oh. Ayun. Ano daw? Makukuha na naman. Ayun. Ayun, Medyo maliit lang. medyo maliit. Ayos lang. Bilis. Bakit kanya lang kawil kinakagat tadi? Panlima. Manipis yun sa kanya. Oh. Di pares lang yan, 50 rin yan. Ha? Kinuskus nga sa... Nadali ako. Kinuskus nga sa Tuloy puwet. ko na, nadali ako sa kamay. Saan? Sakit, ayun o. Tusok. Yan. Bali, 5 naman yung huli mo. Bawi na yan. Malas tayong dalawa pa. Hindi tayo makahuli ah. Yan guys, at siniswerte si Kitchen. Oh, Lungnos. naglulundagan na. Lungnos. Sapit mo. Naglulundagan na yung mga huli niya. 5 na guys, pang 5 na yan. Swerte naman. Bukas may matatanggap kang biyaya. Sasahod siguro. Sasahod na siguro tayo. Oo, inshallah. Sahod sa. Wala ngang tubig eh. Aray ko, Oh, naputol yung putol taga. na. Naku, Sige. bakit pinutol? Putol eh. Naputol yung buwenas na taga sa bibig niya. Matigas yung bibig niyan. Baka makakain natin yun ah. Oo. Diyan lang yan sa gilagid. Ayun o. Hayaan mo na. Ayun na. Lumusin mo. Sige, tapon uli. Oh, hindi na, hayaan mo na yan. Tapon uli para makarami. Baka mag-uwian na yung mga makuko eh. Dali ako. So guys, 5 na guys oh. Oh, lalaki. Oh, sarap. Dami na. Boss. Buwenas ah. Boss. Yan na naman, si Kitchen Mechanic. Hihila naman si Swerte Kitchen na Mechanic. talaga. Walang yung trase oh. Oh, wala na. Talakitok ito siguro. Talakitok, hindi kagaya nung hila kayo ng bakuko. Bako ko yan. Bakuko na naman ano. Ayun oh. Hihila na naman yung mga at your service Kitchen Mechanic. Ayun, nasa buntas sa gilid doon. Sa gilid. Sana? Sa gilid doon. Talagang maswerte ngayon. Si Swerte, Kitchen. panganin ko na ito. Yung dalawa, wala pa. Sarap. Ayun na, kita na. Oh, yan na. Ayun na. Yan na, puti. Talakitok yata. Talakitok nga, malakas eh. Malakas ang hila. Bakuko yan. Ay, talakitok to. Ay, Talakitok. Oh. Talakitok. Talakitok. Binugay yung ano, hipon. Pwede pa yan. Wala pa nga eh. Pangilan na yan, 5? Panganim. Panganim. Pang-6 na. Pangalim na. Oh, Maswerte ngayon. maswerteng bata. Maswerte. Bukas. Bakit kanya lang kawil kinakagat? Bukas, monetize ka na. Galing. Kaya mo nang... Bakit sa daming kalaan namin, kanya lang kalaan kinakagat? Oo. Kaya nga eh. No? Kaninong talsi yun? Oh. Ano ito? Oh. Oh, mga bossing. Pang-anim.
Yan. Congrats. Congrats, mabrok. Ay, sus. Sus, lalaki. Sus, Uy. kulolok naman yun. Buenas. Ito, dapat bakuko na lang eh. Para Alam mo, kanina, Aray ko. bago nagano ng tagayan, pinahid niya sa puwit niya. Kaya mo, swerte. Pag kinuskos sa puwit yung taga. Swerte. Oh, yan, ang maswerte ngayon. Nasaan yung taga? Naku, lunok pala niya. Okay guys. Sige. ayan ba yun? Oh, ayan, Naman, huli na naman Pampito. yan guys. Nakahuli na naman. Pampito, Nura. Ang buenas. Kahit Ay. palit, nahuhuli niya. Kana yan, idaing ko yan. Aray ko. Sabi daing yan. Ayan. Talagang buenas. Walang kawala yung isda. Kala ko walang huli. May huli na naman pala. Diyos, Mariose po. Sabi, 6 na guys. Papain na naman tayo. Ayun na yan, hipon lang guys oh. Ipon. Hipon lang. Hipon. Oh, yan, wag mong palitan, ayos na yan. Hindi, tutusok ko. Ipon. Hindi ko alam eh. May huli si Buds Buddy ngayon ah. Buti hindi ka na zero. Kanuping. Ayan, oh. Si Buds Buddy naman nakahuli. Nako, Dali. ako na lang wala. Ayan ano. May huli pala ako. Yan. Kanoping na maliit. Nakala ko masisiro na. Yan guys. Nakadali rin ng maliit. Nakatayo. Ayan. Paharap ko na lang. Okay, so huli ni Buds Buddy. Ay nga, angat mo. Ayan. Wow. Tayo to eh. Lakas oh. Ayan o. Meron na naman guys. Ayan. Kay kitchen mechanic na naman. Yan yung kasi ron kumagat kanina, hindi na puruhan eh. Ano naman guys? Bumalik eh. Lumbot bigla. Ay, aray. Oh. Sana. Nakawala po tarin. Putra guys. Ante, meron. Sumunod. Sana. Sa liwanag mo. Sige. Doon pa. Kala ko susunduin mo eh. Susunduin yung Malayo pa be? Malayo pa. Malayo pa raw. Dito tayo. 1 Focus. kilometer pa. Oh. Ito na. Oh, yan na raw. Malapit siya. Sumapit pa. Ah, sumabit to. Ayan siya, malapit. Ayun. Bumibira. Nasaan na? Ayun oh. Ayun, Ayun, malaki. Ayun oh. Uy, bakuko. Ang laki. Laki. Lalapit ko. Sige, lapit mo. Yan. Malaki to. Pang-pito na guys. Swerte talaga ni kitchen mechanic. Yan oh. Wow! Mas malaki yata. Pinakamalaki. Pinakamalaki to. Oh. Wow! Very good. Very good catching ni kitchen mechanic. Uy. Talagang buenas Bakuko. talaga tayo. Laki ng bakuko ngayon guys. Tatlo. Ano guys oh? Sama-sama Puno yung tatlong mapuno buenas. na to. Ayan. Pito na. Guys, pang-pito na ni kitchen mechanic. 6 na bakuko. Isang talakilok. Wow, kaswerte Tama, naman. hindi naman ako na zero. Oh, ayan po. Sa akin din eh, di ba? Nura, pinain na. Ano ito? Hindi zero to. Grabe laki no. Oh. Laki Ayan na. na. So, ang pamain guys, hipon lang, hipon. Hindi, ano na. Isda na. Hipon pa yan. Isda na. Ah, ubos na yung hipon. Ayun pa, hipon oh. Isda yung kinain niya ata eh. Oh, wala na. Ano yung ano? Talsik. Putulin mo na. Nalulun ba? Oo. Ay, patayin mo muna. Wala eh. Basagin mo yung bungo. Wag. Tatalon dito yan, Bi. Malakas yan. Okay lang. Swerte Ha? talaga. Swerte talaga. Sabi ko sa'yo eh. Patayin mo na. Ako na nagsasabi sa'yo. Makawala pa yan. Saksakin mo. Hindi, anuin mo lang yung ano. Yan oh. Saksakin mo sa ano. Hindi. Sa noo. So, no. Wag yan. Yan. Sa noo, wag yan, Bi. Saan? Sa ano, sa utak Yan, niya. yan. Yan. Ako. Ay, Ikaw nga, Dante. Pumasok yung langaw sa ilamok sa tega. Dito, sa gilid, sa gitna. Ayos din. Sa gilid. Ayos na yun. Yan yung utak nila. Sige. Ang utak na. Oh, ayos na yun. Ano pa yung buntot niya? Uy, buntot niya. Bakit bali? Hindi, naano kanina. Natamaan. Susunod. Tama. Natampal niya yung ano, papatay yung Oh, yun, pamain yan. talangka. Pwede yun, pamain. Hindi, kinagat ng konyon. Kinagat ng... Kasi yung kamay ko. Oo, pahit mo dito. Ayun na guys. Ayun na! Yan Dali! na, sige. Dali sa malaki! Action! Dali!
Ayun na guys. Pang 8 na to naman to. Ano eh? Ayun na. Ang laki. Ang laki guys. Uy, Dali, lakas. talakitok. Ay, bakuko na naman, malaki. Dito, Mi. Angat mo. Ayaw. Angat mo. Dati, dali. Sige na, sige na. Sige. Wala na eh. Sige. Oh, Ayun. utang na siya. Bilan mo na. Pakilan. Ewan ko, ilan na yan? 7, 8. Pakita ng timba. 8 na. 8 na yata. Tingnan mo. Oh. Nangyari sa cellphone Dante. Hindi mag-open din. Basa. Hindi, babalik ko siya. Oh. Okay na. Okay na. Stop na. Ano si Dante? Video. Dali, malapit na. Pause ko muna. Grabe oh. Ang dami na. Kaswerte talaga ng ating Kaswerte kaibigan talaga. na cooker. Ngayon, Oh, ayan na guys. Malaki ano. Pang Ngayon, 8. Pang 8. Hindi na Fisherman na ngayon. Hindi Basta na, 8 yun. Ayan na. hindi na, fisherman na ngayon. Oo. Pang-walo. Fisherman na. Yun. Sus, swerte Ayos. talaga. Grabe. Okay. Ano tayo? Ayaw talaga Video. Oh. Okay. Oh, Hmm, pang ayan. guys. Ayan na, sige. Puro video kay kitchen mechanic. Ewan ko pa bakit ayaw kagatin sa amin. Ayan ang amin ni Buds Buddy oh. Ayan oh. Pareho lang ang kulay ng tansi. Oh, pareho rin ng ng forma. Pero kanya lang yung kalaan kinakagat. Oo. Sabi ko nga, may agimat siya ngayon. Nasa kanya ang bertod. Bertod ni Bato. Malas tayong dalawa. Oh, wala. Ayan. Oh, sige. Mag-aalimahan mo pamaya-maya. Bigla na naman humili isda. Okay. Tayo mag-aalimasak na, alimango na lang. Oh, right. So ayun nga po mga bossing, kami po tapos sa pamimit. Ayun nga po, magkakasama kami tatlo nila Buds Buddy tsaka ni Lanteng. Ayun po sila. Kaway-kaway tayo. Oh. Ayun, yung dalawa. So ayun nga po, papakita po namin sa inyo ang aming mga nahuli. Medyo maganda-ganda ang aming huli ngayong gabi. So ayun nga po, tingnan po natin mamaya. Ayun na. Kamera nito. Yan yung ilaw. Okay, ayan guys, ayan yung nahuli namin. Ay. Ay. Hugasan natin. Ayan. Guys. Hugasan mo. Pang tubig. Isa. Dalawa. Tatlo. Paulo na. 4. Hugasan natin. Oh, yan na. Yun eh. Okay. Ay, hindi niya natin. Oh. Dito sa taas yung mga huli naming malalaki. Dangkalin mo atek, Gaano kalalaki? Lalaki yan. Lalaki. Malaki yung mga pano. Ano ba ko? Talakitok yung pinakamaliit ngayon. Ilang piraso? Yan ang huli namin. Huli ni Lanteng. Huli ko. Huli ni Buds Buddy. Huli ni Buds Buddy. Ito huli ko. Ay, Taas ito. Sino may huli lahat yan? Ayan, Eh, si mechanic. Hindi, maraming huli si Buds Buddy. Ito, nasa diba, kukunin ko. Wala. Ano yun? Yun. Diba, sama na natin yan. Ay, taka may nakuha pa lang guys mga alimasag oh. Ayan. Hindi, ito. Ay, barakuda. Ayan, huli sa duyan yan, sa duyan. Yan, huli. Yun namang alimang, huli sa gunting. Yan. Ayan. Yung huli rin namin no. Ayan alimasag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo nga, walong piraso. Ngayong gabi guys, blessing sa amin to. Ang laki oh. Malaki ng bakuko. Sarap ng isdaan yan. Okay guys. So, hanggang dito na lang guys. Dito lang po mga bossing. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. At God bless po tayo lahat. Ingat po tayo. Bye-bye. Hanggang dito na lang guys. At nagpapasalamat kami sa nanonood sa aming munting YouTube channel. Ayan, swerte po sana tayong lahat mga bossing, mga kabayang OFW. Palain po tayo ng walang may kapal. Ayan. Yan po ang aming mga huli ngayon. So, Okay, tatlo guys. po kami may huli lahat yan, hindi po isa lang. Yun po ang totoo niyan. So, hanggang dito na lamang po mga bossing, mga kabayang OFW. Kung mapapanood po ninyo itong aming channel na ito, kung maaari po lamang ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment at pindutin po ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang mga video. So maraming po salamat mga bossing. God bless po sa atin lahat. Hanggang dito lang po. Bye-bye. Okay guys. Hanggang